Yo, what's up mga Repapips? So, ngayon po ay mag-adventure po kami. Punta kami sa sa Lingkupan. Bantog, Lingkupan. So, ang mga kasama ko ngayon ay ang aking anak na naman. Ito. Yan. Ngayon po, panibagong vlog na naman kasi matagal po tayong hindi nakagawa ng vlog. Almost 2 weeks po tayo hindi nakagawa ng vlog, kaya ngayon po samahan niyo po kami mga Karipa Pips. Tara. A few inches later. Yung hawakan mo yun, baka mahulog. Ano? Malapit na tayo mga Karipa Pips. So dito na tayo sa arko ng Bantog. Bantog. Okay. Picture ka doon. Picture kita. Kailan tayo ma? Kailan muna ka ma? Ayun, Sitio Lingkupan. Tara. Oh, sana. Let's go! Tara! Tayo sa mga ilog. Doon maraming paliguan doon, no? Mamaya dito tayo maliligo. Diba? Daming paliguan, no? Daming naliligo. Sige, hawakan mo. Dadan tayo sa tubig. Huwag mong bibitawan para hindi mahulog. Bigyan natin yung mga yan.
ko lang. Yung ano. Okay. 1 hour later. Hmm. Ingat na lang po. Okay, okay. Salamat ah. Sige po. Yung mga Ripapips, malapit na po tayo. So andito na, natatanaw na po natin yung ano, yung mga bundok ng ano, sa Lingkupan. Dito po. Hawak mo yung ano, yung video natin. Mga Ripapips, natatanong na po natin yung mga bundok. So malapit na po tayo. Yan, sabi nga nila mag-ingat daw kasi meron ng disgrasya dito. Ingat lang. Hawak mo na lang, hawak. Hawak mo dyan, ang hawak dyan. Hindi. Ganyan hawak mo, ganyan. Kaya kasi motor naman. Yan. Tara. Okay, patas na po tayo mga Ripapips. Yan po. Nakikita nyo na. Bantog Lingkupan, yan po. Ito yung sinasabi nilang view na maganda. So patas ganyan para makita yung ano, daan. Okay, patas na po tayo. Yes, okay, nandito na tayo mga Ripapips. Welcome to Sitio Kasarapan. So yun mga Ripapips, nandito na po tayo sa ano, sa Bantog Lingkupan sa taas. So kung nakikita po ninyo, ang ganda po ng view. Yan po. Yun yung aking anak, tinanggal na yung sweater. Ba't mo tinanggal yung sweater mo? Ayun o. Ang ganda ng view mga Ripapips. So yung ginaanan namin kanina, may na-disgrasya na daw dyan. Tayo ngayon sa ano, saan yun? Sa ilog. Kung tayo maligo ka, pasma ang inabot. Okay, tara. Yan mga Ripapips, pabalik na po tayo. So yan,
napunta na natin yung ano, yung isang magandang view dito sa ano, sa Nakapunta na tayo Bingkupan. sa Chocolate Hills. Joke lang. Bingkupan Bantog, Bingkupan, San Quintin po ito. So yan, pabalik na po tayo sa baba. Tara. Tara. 2 hours later. Ayan mga Ripavips, gawa po tayo ng ano natin kasi mainit pagsilungan. Ayan po, panandalian lang kasi gustong maligo yung anak ko. Babagsak yata. Yan sa atin. No, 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 no. Ayos din. Mga Ripavips, okay na. Pero parang babagsak ulit. Lakas ng hangin kasi oh. Sige. Ano muna. Yo mga Ripavips. So ngayon natapos na po yung ano, yung ginagawa naming silungan. Ayan po, tapos na po. Lagyan ko na lang ng malaking bato para hindi matumba yung ano, yung poste magkabila. Ayan. So kanina po ay laging tumba ng tumba kaya ang hirap pong patayuin. Malakas yung hangin. So ngayon natapos na po. Sa awa ng Diyos natapos din. So yan, may dala na rin po kami ano, pagkain. Ito. Ayun oh. Dilata. Yan. Dilata. Tsaka mayroong tubig. Oh. Gusto kasing maligo yung aking anak. Kaya dito muna kami sa may ilog yan oh. Yan, medyo malalim yan mga Ripavips. Mamaya maliligo po kami. So ngayon po ay busy yung aking anak. Naglalaro. So yan, kakain muna kami bago maliligo. Kain muna tayo, nak. Okay, mamaya maliligo mo kami mamaya. Yan po. A few moments later.
Yun mga Ripa Pips, tapos na kaming naligo at ngayon pauwi na po kami. Tapos na naman yung maghapon na adventure namin. Kasama ko yung aking anak. So yung mga bago po sa aking channel, paki-subscribe na lang po and click the notification bell para mas updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Yun lang po. Bye bye.